Yan, oras na po ng kainan. Mukbang. Mukbang ng red pepper. Mukbang ng ampalaya. We have the shrimp, we have the crabs. Ito ay Squid. dragon fruit. At saka squid. Squid daw. Yan na. Squidward. Squidward. Kain na po. Yes. Yay! Chopstick. Pagbilihan po kami ng chopstick. Kaya meron na po kami chopstick. Ay, yung lettuce. Ang sarap ng kain. Parang mag-picnic. Dami lang. Sarap ng shrimp. Kain po. Dito po, taba na. Pait. It's hot, ha? Yes! Ha! Sarap. Pati ito. Ano pa yung lasa? May kapag may natirang ham sa'yo, na lang yung ham ko. Okay po, thank you po. We have our gulay. Hindi na pala mainit eh. Ang harap na mais. Sarap ng kain ni Habi. Ni Habibi. May naiinggit po na isa. Gustong manghingi. Ipakita mo po. Ipakita mo po, mami. Okay. Ipakita po. Tumalsik. Doon pala yung pagsasipit. Magda-dinosaur na ako. Ayun, dinosaur. Meron na akong flag. May lalabas po ka na. Aray. Ano? I-news mo
natin sa makan. Basta ito. Tulog na. Ayan. Kaya dito lang. May akong plano. Ayun mo to? Anghang. Yan. Talaga. Ah! Pagsariwa, malamis-lamis. Kaya mo to, ha? Dati magaling tayo dito eh. Parang fix. Hello, Jade. Talo. Sorry po. Mamaya po. Dun, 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 dun. Yari kayo sa plato ko. Agaling ang plato ko. Kaya yari kayo sa akin. Kabuk-tubig. Ay, Mima! Uy? Ha? Dito mo lang ako sa plato. Oh! Uy? Wala, meron pala doon. Hindi ko yun napansin. Uh-oh. It's my body and the crying morning. Come studio. Sarap ng video mo. Sarap mo kumain. Yan ang nakakain. Uh-oh. Yehey, meron naman po ay tapos na po kumain. Naka lang po guys. Hey. Yun. Sili man siya. Alusot din. Uh-oh. Ulan. Oh. Sarap. Sarap. Lang kain. Depende.